parang tumot, ano ka doon yun. Oo. Mamatay. Di po sa katili siya mo biyag mo. Aling aro. Panek-nekak ita nga tayo nga rin iingat ipusa kat awan ti siyam. Madi nga siyam itibiyag mo tayo. Iguwi na tayo pusa, nag-iisip 5 was. Dati igum ko nga pusa, kabalang ko na. Di ba ti pusa kabalang na? Dati dugbiyag na, wala na. Igum na ni Manong mo, guid-guid na kastan eh. Tamang turap so gilan kita sa giliran na. Sino man yan, ti mamati mo dito. Sino man yan, ti mamati nga, di pusa, siyam ti biyag na. Kuna na to man di inol. Siya, kuna to man, hindi ka ate kasi may bagak siya. Kuna na to man. Aling ang kakapsat, buyayin nyo, tiyan dito, ti pusa ko. Gala di ulo ng urong-urong naman. Ulo na yung pusa. Kasarap yan eh. Kuno-uno. Sukuswa, dara na. Simikil yung pusa magla. Nga tayo yung ulo na. Kita nga ron, ito. Sino, ti mamati nga ti pusa. Da siyang mabiyag na. O, tagitay ka nila. Urayat, nagataya, tagitaya, isarunok. Ang beses dyan. Ay, magla. Diyos ko. Ay, dito ibang gusto tayo na. Unang tumog kami. Unang pwede. Ay, ito na yung Unang pwede preview na.